Ngayon, try natin ulit na may ilaw. Kita ba? Open ko lang dito. Yan, isisindihan lang natin. Magandang araw sa inyo mga ka-chicken. Okay, yan mga idol. Kumusta po kayo dyan? Welcome back to the channel. Ngayon, sa vlog natin na ito, mag-update tayo sa ating ginawang biogas register. Dito ko nilalagay yung yung dumi ng manok, mga ipot ng manok na pinaglinisan natin doon sa baba sa ating manukan, at saka dito dumi sa ating baboy. Dito ko nilalagay, ito yung pinaka waste management ko. Dito ko tinatapon yung mga dumi ng manok at saka baboy. Ayan, ngayon mag-update tayo mga ka-chicken, mga idol, sa ating biogas. Kasi 1.5 month na ito ngayon, isang buwan kalahati na yung ating biogas na simula nang naglagay tayo ng ipot ng manok at saka dumi ng baboy. Titingnan natin ngayon kung may gas na ba. So sa ngayon, medyo hapon kasi ngayon, hindi pa masyadong kita, hindi ba na makita yung paglabas ng methane gas. So gagawin natin mamayang gabi yung pag-check. So sa ngayon, pakita ko lang muna sa inyo yung ating biogas. Mamayang gabi, papakita na natin kung successful ba, may resulta ba, may gas ba na lumabas. Ayan, tingnan muna natin mga ka-chicken. Ayan, ito na yung ating biogas digester. Ayan, makita nyo dito yung pinaka inlet ko sa biogas. Ito na PVC na ito mula doon sa kulungan ng ating baboy. Punta dito, pasok dyan. Ito na yun, may harang dyan na mga kabilya. Kasi para hindi yung mga malalaking dumi na pumapasok doon, parang maano siya. Medyo madudurog. Ayan. Dito naman, dito ko din nilagay yung mga dumi ng manok. Yan, ito. At saka tinatakpan ko lang nitong yero. Baka umulan, baka madaling mapuno kung walang takip. Saka walang langaw siya mga idol, walang langaw yung ating inlet. Yan, ito na yung ating biogas register, fixed dome register. Yan, yan, makita natin. Nilagyan yan lang muna yung nilagay ko PVC kasi ang kulang pa nito, maglalagay pa ako dito dito sa banda ng yung methane storage, yung gas storage niya, bago ko ipatakbo doon sa bahay yung gas, para makaipon siya at magiging mas malakas yung gas niya. Gawa pa ko dito ng storage, yung gas storage niya, siguro kahit mga 4 na drum, okay na yun. Ito lalagay natin. Ito yung magiging kulang pa nito. Nihintay lang natin magkaroon tayo ng budget para malagyan dito, para magamit na ito kung may gas na. Yan dito. Yan, nakasarado pa yan. So ito dito makita nyo, ito yung pinaka niya, overflow. Kung mapupuno na itong natin, itong digester natin, nito, lalabas yung lumang dumi dito. Pero sigurado ako walang baho na yan, yung dumi na magiging pwede na yan gawing fertilizer. Sa ngayon wala pa yan, temporary pa yan na butas. Palalakihan ko pa yan dyan na butas, para sa overflow. Papatrabaho ko pa din ito dito. So ngayon wala pang labas, hindi pa puno yung kagandahan. So sa kalahating buwan na yung paglalagay natin ng dumi, siguro sakto yung laki, hindi pa nag-overflow.
Yung kailangan lang dito yung ano, yung storage lagi dito kung maglalagay para maganda yung ano, pagka-sit up bago natin patakbo dun sa bahay at magamit na kung mayroon ng gas. Yan. Sana chicken successful ito, no? Makita natin ngayong gabi. Yan. Oh, ito na mga idol. Ngayon, i-check na natin yung gas kasi yan, kita nyo gabi na. Yung paligid mas klaro kasi kung ano, kung gabi na i-check natin kung mayroon na bang gas yung ating digester, ano? Yung ating biogas digester. Ngayon, i-try natin mga idol, no? Patayin lang natin yung mga ilaw para kitang-kita talaga. Ngayon, titest na natin mga idol. Uy! Oh! Ayan, makita natin mga idol. Lapit ka rin. Oh, yan. Ito yung gas, no? Oh, atas na. Oh, yan. Oh, ito na. Confirm, may gas na yung ating biogas digester, no? Yan, no? Lakas ng gas mga idol. Ayos na ayos. Pahinaan natin. Tingnan natin, no? Pahinaan natin, no? Ganyan. Kung palakasan naman natin, oh, yan, no? Kitang kita. Klarong klaro yung apoy. Oh. Kaya ayos. Tayo na natin. Oh, nakita na natin, no? May gas na siya. In just 1.5 month na pag ano natin, simula nang nilagyan natin ng dumi ng baboy. Ngayon, kung mas marami yung nailalagay natin na dumi, mga idol, no, sa ating biogas, mas madali siya makapag-produce dito sa amin kasi lalo na't mga maliliit pa yung mga baboy. Yan, pero sa 1.5 month, ayan, may nakita na tayong gas. Ayos. Ngayon, try natin ulit na may ilaw. Kita ba? Open ko lang dito. Yan, isisindihan lang natin. Oh, yan, no? Marami. Oh, yan. Kita-kita yung apoy. Medyo mahangin lang mga idol, no? Ayan, yan, no? Ayos. Malakas yung gas. Oh. Ayan na. Yeah, ayos. Kulang na lang natin ito. Ay gagawa tayo ng storage. Mag-ano tayo ng drum. At ano natin sa tubig. Pero tangin natin. Doon yung pinaka-storage natin. Tapos ipatakbo na natin. O i-connect na natin doon sa ating kanal. I-connect na natin doon sa ating kalan, doon sa bahay para magamit na natin sa pagluluto. Ganyan lang, ano, yung ating biogas ay walang sayang. Yung dumi ng ating hayop, ng ating baboy, nagiging turn into ano siya, gas na magagamit natin sa panluto, no? At maraming salamat talaga dito kasi makakatipid tayo panggamit sa panluto. Yan. Kaya ayos, i-update ko kayo mga idol, no, sa susunod nating mga gagawin dito. Yung pag-connect nito, paglagay natin ng storage, pag-connect natin doon sa kalan. Kaya subaybayan nyo lang mga idol, no, kung ano pa yung mga gagawin natin dito sa ating biogas. Ayan, effective yung ginawa natin, successful yung ginawa natin. Kaya ayos na ayos. Maraming salamat sa mga walang sawang sumuporta dito sa channel. Ayan, at abangan nyo pa mga idol sa ating mga sunod na i-upload na vlog tungkol dito sa pagmamanukan, sa pagbabuyan at dito sa ating biogas, yung mga magiging update, ano, para may bahagi ko din sa inyo at kung sakaling nag-aalaga din kayo ng mga hayop ay makatulong din o magkaroon kayo ng idea kung ano yung magiging waste management natin na mapapakinabangan natin. Ayan, maraming salamat sa inyo. God bless. Thank you.